Day in a life of an ECC employee. Ako si Joel, driver sa ECC. Gising ako ng 4 AM upang maghanda sa araw ng trabaho. Magtitimpla muna ako ng kape. Umaalis ako ng opisina ng 4:50 ng umaga upang sunduin ang mga taga Las Piñas, Parañaque at Taguig. Nakakarating kami sa opisina bago mag 7 AM. Work muna ako habang naghihintay ng next na biyahe. Ang schedule trip natin today ay papuntang Antipolo upang samahan ang aking mga groupmates sa ECC. So good day. Kinumusta namin si Sir Eric. Malapit na pala siyang makatanggap ng kanyang pangkabuhayan mula sa ECC. May binigay din kaming token ng mga groceries sa kanya. Kitang-kita ang saya sa mukha niya at nasorpresa namin siya. Ito na nga at pabalik na kami sa ECC. Ride safe always dahil layong biyahe ito at lagpas 1 oras. Nandito na nga kami sa ECC, sakto at lunch break na. Di ko din nakakalimutan mag time out time in ngayong hapon. Minsan man ay traffic, enjoy ko pa din ang pagdadrive. Thank you Lord dahil safe ang biyahe namin sa buong araw. Mag-out na din ako for today. Happy 49th anniversary ECC.